under that law. At ito yung malaking bagay doon sa yung mitigation or cushioning the impact sa ating mga kabuhayan ng ating mga kababayan. Now, particular naman sa Manila, ito importante. You know, Sec, ang kailangan namin ngayon pagkain. True, ang Maynila, we were ahead of COVID and we wanted to defeat COVID. Hindi namin siya bibigyan ng pahinga, sort of saying. So the city appropriated X numbers of millions for food. But as you all know, the snowball effect of quarantine affects everything. No, ayan yung supplies, food, production, and so on and so forth. So kami, I think as we go every day, we have about between 8 to 11,000 food packs na napoproduce sa Manila. At wala pa kaming palya. But with this, I hope DSWD through Secretary Bautista should particularly look into Manila. I'm not only appealing for my people, but also I'm just trying to be very pragmatic and practical in identifying demographics of Metro Manila. You know, Manila walang subdivision. If we talk about social distancing, ang pinakamabisa dyan ay yung ibang syudad. Kasi yung ibang syudad, marami sa composition ng kanilang geography ay subdivided or gated community. In the case of Manila, if you look at it deeply, Manila is about 44,000 per square kilometer population, or 111,000 more or less per square miles ang populasyon. So makikita mo yung dense. So kung social distancing, quarantine, chances are marami sa amin mga maliliit na bahay na may 3 o 4 ang pamilya. At sa liit ng bahay, magkakainipan at patuloy na lalabas. But I am grateful. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan sa lungsod ng Maynila ay talaga namang at least I can honestly say about 98% of the population is following the directions of the national government and their local government. In fact, Secretary and USEC, you can see it was shown in the news last night that with the help of our Manila Police District General Rolly Miranda, City Engineering used to be a construction company, building company ng isang lokal. Turn out, binago namin as logistic group. No? Kasi sayang, ala naman silang ginagawa. So we made them essential individual. Kasi non-essential ngayon sila eh. But we made them essential in such a way that we have a capacity utilizing them as logistics, same thing with DPS. Kasi nagbigay na ng guidelines si Secretary Anyo na itigil muna ang clearing. So those people who are involved in our daily clearing since July 1 were now converted into logistic group. So far, ang goal po namin is about 350,000 families. Okay. And that's about 1.8 million mouth or we have to feed. Okay. Ngayon, nakararaos kami, pero siyempre hindi po ako komportable dahil sa yung dating na supplies sa kailangang numero. Yun ang challenge ngayon na kinakaharap. Kasi yung unang challenge is, okay, we provide meal, but what about the policy of the national government? The direction is quarantine and social distancing. So we tried it in a small action. It was very effective with flying colors, but the problem is the time in motion.
mabagal. So we immediately tested again, bigger, mas bumilis, mas gumanda. Then we made it the biggest. Every latag, malaki yan. Okay, As long as nakikisama, so far, awa naman, sa mga kababayan namin nanonood sa Maynila, maraming salamat sa inyo. Basta katulad ng lagi namin sinasabi, basta nandyan na yung chicha, stay home, kakatok kami sa bahay ninyo. Okay, meron po tayong ilang mga katanungan na kala para kay Yorme Isko mula kay Jamela Alindoga ng Al Jazeera. What are your plans? Should there be a mass outbreak in the slum areas of Manila due to the relief operation? Yes. Sa awa ng Diyos, wag naman sanang loobin. Okay. But let me take this opportunity of our further plan. No? Initially, and the thing speaks for itself, wala ho kaming infectious disease center. Wala po. No? But weeks before this, we came up with a plan to put up infectious disease control center for future virus. No? So we tried to, conceptualize that. Then it turned out, nagkaroon ng COVID-19 na. Nagkaroon na sa Maynila. Nagkaroon na, lumaki na at naging, ngayon, it's being considered as pandemic. Then we hurry up. At it was built, and I'm grateful to City Engineer Andres and to our employees and Dr. Padilla of Santa Ana Hospital. Then we had 4. It became 14. And Secretary and Yusek, sa awa naman ng Diyos, ngayon as we speak, bubuksan na naman yung additional 22 rooms. 3 rooms is dedicated for decontamination and dressing and another facility. But we will have 19 rooms available na for PUI with heavy symptoms and COVID-19 positive based on testing of the national government. Now, yung tanong ng ating kababayan, halimbawa, pumutok na talaga, the entire Santa Ana Hospital as medical institution will be concentrated, will be converted in a worst case scenario na COVID-19 hospital. So alisin namin lahat doon. Everything. This is a 10-story building. Alisin namin lahat doon. Now, another buffer is we have evacuation center. Evacuation centers of Manila, may kwarto. As we speak, naglalagay na kami ng bed, kumot at unan for mild symptoms of PUIs as holding area. Armageddon scenario, dumami talaga ng gusto, hindi na kaya. But we have to segregate the sick and the healthy. No? Yung immediate, kasi ang nakita nyo yung sa amin, yung code COVID-19, code stands for contain and delay. Yun yung plano ng syudad. A week ago, nakiusap ako sa school board, during our emergency, nagpatawag ako school board meeting, at sa awa naman ng Diyos, napagbotohan sa board, napagbigyan ako. Now, if, wag sanang loobin, dumami pa ng gusto, hindi pa talaga kaya. Another fallback. So this is now the 3rd fallback. We can make about 5,000 rooms, converting our public elementary and high school as quarantine area for mild PUIs. Sabihin, mailayo agad. Kumbaga, yung medyo may tama, ilayo na kaagad. Tapos, ilagay na namin sa isang area na maaari nilang magamit, pansamantala nilang tirahan. Habang binibigyan ng mabigat at tamang tugon, pang-medikal, yung mga nasa ospital.
At as usual, people, first in, first out. Kumbaga, as we progress, in fact, sa awa ng Diyos, yung isa sa nalistahan ng national government, ng DOH, na gumaling, bumuti na, at napatunayan na. Kasi para sa kaalaman ng ating manonood, ang ginagawa po ng pamahalaan, pagkatapos mo maging PUM, naging PUI, you will be tested. If positive, you will be COVID-19 virus carrier. Pag bumuti ang kalusugan mo, ititest ka ulit ng gobyerno. Ang tawag naman doon, reconfirmatory test ng DOH. Pag napatunayan ng talagang wala ka ng virus, aalisin ka na sa isolation at pasilidad. At nasa gano'n, ma-accommodate naman natin yung bago. So parang gano'n lang siya lagi. Right, Mayor. Meron pa tayong isang katanungan mula kay Paul C. Mula sa Banawe. Panurin natin to. Ako po si Pauline ng Banawe at ang tanong ko lamang po para kay Mayor as a responsible citizen, ano po yung mga bagay na kailangan naming gampanan upang makatulong sa pagsugpo nitong COVID-19 virus bukod po sa pananatili sa loob ng bahay. At para naman po sa mga tao na may pass at talagang kailangan lumabas ng bahay, ano naman po yung mga bagay na kailangan nilang gawin as a responsible citizen actively and intentionally para po makatulong bukod po sa social distancing. Yun lamang po. Maraming salamat. Well, thank you, no? Napaka-importante nung tanong. Ang una mong pwede maging partisipasyon, don't share an information that will generate and add on to the anxiety of our people and community na walang basihan. Okay. Importante po yun. Ibig sabihin, may nakita tayong kagimbal-gimbal. May nakita tayong kagulat-gulat na balita. Bago natin i-click and share, click, read. Read, then research. I-research nyo. Hanap kayo ng may mga medical journal. May mga plastada ho ngayon sa Google. Marami hong mga medical journal sa buong mundo. Ito po sa mga doktor pa lang ito. Pwede na ho kagad kayo makakuha doon. Kung totoo yung sinasabi, nung marahil, kaibigan mo, kakilala mo, at kamag-anak mo, yan ang madalas pag-sharean ng impormasyon. No? Na marahil sila naligaw din. No? Or, pinaka-importante, pinaka-mabisa, pumunta ka lang sa tatlong bahagi ng pagkukunan ng impormasyon sa sitwasyon na ito. Una, sa buong mundo. Saan? World Health Organization. Pangalawa, sa bansa. Sino itinalaga ng Pangulo na pinakapamunuan na nagaganap para labanan yung COVID-19 with regard to health? DOH. Pangatlo, sino pa? Lokal na pamahalaan. In our case, MHD, o ang inyong lingkod na talaga naman kami, every 12 hours o every 24 hours, ina-update namin. Doon po, yun malaking tulong na yan. Malaking tulong. Kasi kung mapapanatili natin ang damdamin ng tao na pumanatag, nakatulong na po tayo. Pangalawa, ano pang pwede natin tulong? Pag sinabi ng pamahalaan, A is A, B is B. Ibig sabihin, what is allowed, it's allowed. What is not allowed, it's not allowed. Let's not waste our time for the government to create one law to another. This will take time. In this case, the most expensive thing, more than anything, is time. Because of the exponential growth of the problem. We are at war. Nasa gera po tayo. Okay. Mahirap sa gerang ito kasi ang kalaban natin, si COVID-19, na hindi makita, Okay. na cannot be seen. Opo. No? Salamat, Yorme. So,
importante na susunod tayo doon sa panawagan na yon. At maging malinis. Ayun, di ba? Kasi walang gamot eh. So, social interaction, limited, maging disiplinado sa pagpo-post, at saka personal hygiene. O yun, tingin ko po, bilang mamamayan, o gampanan nyo lang yon. Yung the rest, hayaan nyo na ang pamahalaan. In our own little way, aakapin namin kayo. And I promise you, kayo kung taga Maynila kayo, Okay, I will not leave you. We will be there. Magiging kaagapay nyo kami 24 oras. Ayun. Yan lang ang isusukli namin sa inyo. Malinaw, sabi ni Yorme, unang-una, no to fake news, huwag mag-share ng mga hindi mo na-verify. Due diligence. Number 2, sumunod lamang kung anong utos ng pamahalaan. Stay at home. At pangatlo, maging malinis. Okay, General Banak naman tayo, Rocky. Opo, ang PNP daw po ay bumuo ng isang task force para labanan ng pagkalat ng fake news. Please, kwentuhan niyo po kami tungkol dito. General Banak. Tama yan, Secretary Martin at Yusek Rocky. Kagad po na nagpalabas ng kautusan ng ating PNP Chief, Police General Archie Francisco Gamboa, ng pagbuo ng isang task force para labanan itong pagkalat nga ng mga fake news na ito. At ang itong task force natin ay binubuo ng ating mga cyber patrollers ng anti-cybercrime group, maging ating mga kasamahan sa CIDG para sa pagsasampa ng mga kaso laban sa mga mapapatunayan na naging source o nagpapakalat nitong mga fake news na ito. At lahat po ng mga kumalat na mga yan ay nagbigay na po tayo ng mga pahayag, pinabubulaanan po natin mula po doon sa umano ay may eroplano magpapasaboy ng pesticide, ay pinabulaanan na po natin yan. At maging yung mga sumunod pa ng mga fake news na yan ay muli ay sinasabi natin fake ang mga ito. So muli, ang lahat po ay maging responsable sa paggamit ng social media. Alam po natin, naghahanap po tayo ng aliw sa ating mga bahay ngayon. Dahil wala pong magawa ang ating social media, ang ating napagdidiskitan na Mayor Isko. Kaya nga po, nagpapaalala tayo, maingat sa pagsasagawa ng ating mga usapin o usapan dyan sa mga chat groups na yan. Dahil kapag tayo po ay, yung po ating conversation ay na-screenshot at naipasa naman sa iba, at may ilalagay pa tayo doon, totoo po ba ito? Ayan, maging maingat po tayo riyan. Dahil yan po ang nagiging simula ng pagpapakalat ng napaka-milyon-milyon na mga fake news at mga maling mga viral information na yan. So tayo po ay mananagot sa batas. Kung sakali bang mapapatunayan po na tayo ang source ng mga fake news na ito, under the Republic Act 10175 o yung ating anti-cybercrime law, yung pagpapakalat ng false information na nagdudulot ng takot at pangamba sa ating publiko. So, iyon po ang ating patuloy na paalala. Alright, thank you, General. Live na rin natin makakasama mula sa tanggapan ng DOH, si Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ma'am, magandang umaga po. Napansin po natin ang exponential na pagtaas ng kaso ng COVID sa bansa. During your virtual press briefing noong Lunes, you mentioned na ito ay artificial rise. Ano po bang ibig sabihin nito, ma'am? Yes, ma'am. Good morning, Secretary, and good morning, Undersecretary. Ito pong sinasabi nating artificial rise in our cases currently ay dahil po nagkaroon tayo ng pagsasaayos ng ating mga proseso sa ating laboratorio at saka na-extend po ang ating capacity ng ating laboratories plus the additional kits na dumating sa atin na mas nagkaroon tayo ng capacity para ma-reduce natin po yung mga backlog na nagkaroon tayo for these past weeks. Kaya ngayon po, yung mga pumapasok na mga resulta na nailalabas natin sa publiko, maaari ay hindi timely. Kumbaga, baka dati pa ho sila at atin lang hinahabol sa ngayon. Kaya sinasabi natin, it might be an artificial rise. Kaya ang binibilin din natin sa ating mga kababayan, wag po kayo magulat. But in these coming days, pag natanggal na po natin lahat ng backlogs, makikita na po natin ang totoong mga numero sa pagtaas o di kaya pagbaba ng ating kaso dito sa ating bansa. Ma'am, curious lang po ako, Yusek, ano pong ibig sabihin ng red band na suot niyo po sa inyong braso? Ano po yan? Ito po, sir, ay isang sinyales ng pagsuporta po natin
lalong-lalo na po sa ating mga healthcare workers, lalong-lalo na dun sa mga ating mga namatay na doktor, at doon po sa ating lahat ng healthcare workers na sa ngayon ay patuloy pa ring lumalaban, inaalagaan po ang ating mga pasyente sa lahat ng ospital dito sa Pilipinas. Ang puso po namin at ang aming suporta ay nasa inyo at patuloy ho namin kayong susuportahan. This red band, hinihikayat ko po lahat na magsuot nito para ipakita po natin ang suporta natin sa kanilang lahat. Opo, may tanong po tayo mula kay Tuesday New. Ano daw po ang nagpe-prevent sa DOH para payagan ng Marikina LGU na gamitin yung kanilang COVID testing facility? Yes, Yusek. Hindi po sa ayaw natin payagan. Gusto ho nating linawin to. Gusto ho nating linawin na bukas po tayo para magkaroon ang halos kung sino po ang may capacity para gumawa nito, para matulungan ng gobyerno. Ngunit sa ngayon po, ang kailangan lang ho natin, maisaayos natin. Kinakausap po natin sila, tutulungan po natin sila. We will provide any assistance possible para makakomply. But we are a regulatory agency, ang Department of Health po, at katungkulan namin masiguro ang safety at health ng community natin. Ang atin pong mga ginagawang proseso para matest ang acting COVID-19 sa isang laboratorio is highly technical. It has biosafety issues and it has biosafety risks. So gusto lang ho nating siguraduhin na makakomply po ang ating mga laboratorio kasama na po ang ating City Government of Marikina sa ating mga pamantayan. At pagkatapos nun, maaari na po sila mag-operate kung makakakomply na po sila. Ma'am, meron po tayong tanong mula sa LGU ng Libacao. Pwede patanong kay Yusek kung mawalan na ng isolation room, pwede po bang magamit ng LGU ang mga eskwelahan para doon magstay ang mga PUM at PUI? Nabanggit ito ni Mayor Isko kanina. Meron na po ba kayong ugnayan sa DOH tungkol dito kung pwedeng gamitin yung eskwelahan? Meron na ho tayo ngayong mga tinitignan mga pasilidad, no, para tawagin natin mga community quarantine facilities. Sa ngayon nga po, tayo po ay nakikipag-usap na sa pamunuan ng Quezon Institute, sa Philippine Red Cross para po makapag-umpisa tayo ng isang malaking community quarantine facility kung saan pwede po nating ilagak ang ating mga minomonitor o di kaya mga patients under investigation o kaya yun pong ating mga pasyente na positibo na ating pinapauwi dahil mild lang ang simptomas o walang simptomas. Ang layunin po ng ating gobyerno ay para po hindi maghalo ang ating mga severe at critical with our mild and asymptomatic. And also of course, to decongest our hospitals para naman po hindi ma-exhaust ang ating system at magkaroon po tayo ng ibang option for this. So, ang atin pong DPWH ay nag-o-offer na ng 125 evacuation centers across the country. Ang atin pong mga LGUs, hinikayat na natin po na magkaroon ng mga community quarantine facilities katulad ng ginagawa po ng City of Manila, City of Quezon City at iba pang karatig pook. Kaya pong mga evacuation centers natin sa eskwelahan, titignan din po natin how we can properly and appropriately na magamit ng mga pasyente base sa pamantayan ng isang standards for a community quarantine facility. Opo, Yusek, pakilinaw din to, yun daw pong report na yung peak daw po nito ng COVID-19 mangyayari between mid-April to June sa 3 public hospitals. Yes, Yusek. Yes, ma'am. Opo. Yes, Yusek. Ito pong sinasabi natin, this is a modeling estimate. Nung sinabi ko ho ito, this is about 2 weeks ago, na sinasabi natin, pinalabas po ito kasama ng DOH at saka WHO na inestima natin based on assumptions, scientific assumptions, kung ilan po yung dadating tayo doon sa peak na ito in 2 months to 3 months. Yun po yung sinasabi ng mga eksperto. Kung hindi tayo gagawa ng stringent measures. Yun po yung sinasabi natin. So sa ngayon po, gumagawa uli tayo ng estimates, minomodel uli dahil meron na ho tayong pinatutupad na mga measures or interventions katulad nitong enhanced community quarantine para makita po natin at maestima kailan tayo magkakaroon nitong peak na sinasabi natin, mangyayari pa po ba ito? O kung hindi man mangyayari, gaano po pa katagal, magtatagal itong pagtaas o kaya kailan po bababa ang ating mga kaso? Opo, last na lang po, Yusek Vergere.
Ano daw po ang guidelines ng DOH pagdating sa blood donation? Sa gitna. Yes, ma'am. Isa po yan sa challenge natin ngayon, no? Kasi syempre, bawal po ang mass gathering, bawal po ang congregation ng mga tao. Kaya ang nangyayari po, yun pong mga nagdo-donate po ng ating dugo, medyo nabawasan dahil nga po hindi tayo magkaroon ng mass blood donation, especially in our local government units. So ang ginagawa po na... katulad po ng ating mga uniformed personnel, katulad po ng ating mga ka-partner sa private organizations, we don't worry po, we ensure there is physical distancing, there is schedules, hindi po tayo nagsasama-sama sa isang lugar. Ang layunin lang po ay makontinue natin at masustena ang pagkokolekta ng dugo para meron po tayong sustained na blood supply for the rest of the country. Maraming salamat, Yusek Vergere. Bigyan din natin ng daan ang ilang mga katanungan na kalap ng Philippine Information Agency mula sa ating kasamang Alexa Tinsay. Alexa. That was held Undersecretary Maria Rosario Vergere giving us an update on the COVID-19 situation in the country. We'll get to the details of that later. Good morning. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radio 5, and 1PH. Extra powers are in the offing for President Duterte with the newly signed Bayanihan Act. The law grants him tighter grip on operations related to the country's fight against the COVID-19 pandemic. Here's the recap. It was past midnight when palace officials announced that President Duterte has signed the Bayanihan to Heal S1 Act, a day after the Senate and the House of Representatives held special sessions to fast-track the passage of the bill. The measure grants the chief executive additional powers to deal with the COVID-19 pandemic. In a taped address last night, President Duterte has thanked the Congress for the bill, which now allows the executive department to, quote, move, decide, and act freely to address the public health crisis. He also assured the public anew that concerned government agencies are on top of the situation. To the Filipino people, rest assured that your entire government is working hand in hand to safeguard your health, safety, and well-being in the face of threat posed by COVID-19. We will address all the different issues brought about by this pandemic, as well as to ensure the protection of all our people, especially those who are serving in the front lines. Among the extra powers vested on the chief executive is to direct operations of private establishments, which may play an important role in filling the gaps in the country's medical facilities. Duterte may also realign certain items in the national budget under the measure. Each low-income household is seen to receive some 5,000 to 8,000 pesos in aid from the government. The president also thanked health workers and other frontliners who have sacrificed their lives to help contain the COVID-19 spread. He then ordered government agencies to cut red tape and make life easier, especially for the health sector. Cut red tapes. I do not want red tapes. I do not want so many questions. Pagka sinertify ng isang government employee, I said, do not commit the mistake and we will all be happy and comfortable. Huwag ninyong, kung gusto ninyo magloko, huwag ngayon itong panahon na ito. The president also appealed to the public to stay at home as the country scrambles to contain the COVID-19 spread, assuring the Filipinos that help will come in form of food, water, and other basic needs. I repeat, stay home, huwag matigas ang ulo. The outcome of this war depends largely on you as well.
With the passage of the Bayanihan Act, House Speaker Alan Peter Cayetano now calls on the country's leaders to set aside politics and work together in the fight against COVID-19. Cayetano says this is the time for government officials to do their job while asserting the urgency of the law that aims to ease the burden of Filipinos affected by the enhanced community quarantine. The House leader also appeals to the public to give President Duterte and the government a chance to implement the urgent measures with greater flexibility at this time of emergency. Samantala, tigil operasyon na po ang maraming airlines sa bansa dahil sa patuloy na pagbaba ng demand ng mga biyahe. Pero ang paglilinaw po ng mga otoridad, hindi ito nangangahulugang sarado na ang mga paliparan. At para sa update, magbabalita ng live si Gerard de la Peña. GDP, kamusta? Jovi, lalo na nga nawala ang sigla at lalo na nga naging tahimik itong NAIA Terminal 3 dahil nga sa desisyon ng maraming airline na suspindihin muna yung kanilang operasyon. Sa isang pahayag ay kinumpirma ng Philippine Airlines na ngayong araw na nga muna ang huling araw ng kanilang operasyon. Mamayang 10:10 ng gabi ang huling flight ng PAL papuntang San Francisco sa Amerika. Bukas naman nakaschedule ang mga huling flight na papalapag dito sa NAIA. Manggagaling ito sa Los Angeles, Tokyo, Narita at Jakarta at sa March 27 naman ang mga flight na galing sa New York, San Francisco at LA. Kanselado na ang lahat ng domestic flight simula pa nitong nakaraang linggo. Target naman ng PAL na makabalik sa operasyon sa April 15 kapag tapos na ang lockdown. Ang Emirates naman kahapon din ang huling flights. Sa pahayag din nitong Lunes, sinabi ng Emirates na kinailangan nitong magsuspende muna ng operasyon sa ilang mga stations nito dahil sa baba ng demand. Nitong nakaraang linggo, kanselado na ang mga flights ng Cebu Pacific at puro cargo flights na lamang nito ang nag-ooperate sa ngayon. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, ang mga may schedule lang na flights sa ngayon ay ang Japan Airlines, China Airlines, Cathay Pacific, All Nippon Airways, Korean Airlines, Gulf Air at ang Singapore Airlines. Nakipagpulong na rin ng DOTR sa mga airlines para malaman ang dapat gawin sa mga worst case scenario, kabilang na ang posibleng pagpapasara ng terminal o ng buong paliparan. Ililibre na raw ng mga otoridad ang mga rental charges sa mga terminal at gagawin itong mas mahaba sa isang buwan kung magtatagal pa ang quarantine. Jovi, may nakuha rin tayo impormasyon na sinabi ng Philippine Airlines sa mga empleyado nito na mag-avail na lamang sila ng kanilang vacation leaves o kung ayaw nilang mabawasan ito ay mag-file na lamang sila ng leave without pay hanggang magbalik ang kanilang operasyon sa April 15. Jovi. Alam mo, Zer, nakapanibago yung likod mo. Usually, dyan yung maraming tao dahil nakapila, papasok at palabas ng terminal. Pero lilawin lang natin, GDP, mga airlines sa bansa lang ba yung nagsuspend ng operasyon? Ibig sabihin, meron pang pwedeng makauwi sa bansa natin, katulad ng mga OFW na gusto munang umuwi. Alam mo, Jovi, medyo mahirap yung sagutin yung tanong yan kasi yung itong desisyon ng mga airlines ay depende sa kanilang management. So far, itong mga nagkansela dito sa atin, ito pa lang yung mga flights to and from Manila. So yung mga ibang airlines na nag-ooperate pa sa ibang bansa, kung may masasakyan pa yung ating mga OFWs, well and good, makakauwi pa sila dito. Pero kung wala na talaga airlines na nag-ooperate papunta dito sa Pilipinas, yan, mahirapan makauwi yung ating mga kababayan. Jovi. GDP sa mga pupunta ngayon sa mga paliparan, dahil meron pa naman mga remaining flights, ano yung mga kailangan nilang tandaan, mga tips? Good question, Jovi, dahil ang dami nagtatanong sa atin tungkol dyan sa aspetong yan. Pwede namang maghatid papunta dito sa airport, pwede ring sumundo. Yun nga lang, driver lamang dapat ang laman ng sasakyan. At yung itong driver na to, kung maghahatid o susundo, kailangan dala niya yung pinaka-flight itinerary o yung pinaka-ticket para ipakita sa mga checkpoints in case matanong siya. Jovi. Okay, panghuli na lamang yung cargo ay magtutuloy-tuloy kasi siyempre may mga ina-expect tayo mga paparating na mga at least yung mga supplies yun ba ay hindi titigil? Jovi, so far sa mga nakuha nating impormasyon, meron pang 5 airline na nagsasagawa ng cargo operations. Ang sure ako doon sa 5 airline na yon ay ang Philippine Airlines, nag-ooperate pa rin ng cargo, at ang Cebu Pacific. So tuloy-tuloy pa rin yung pagde-deliver nila ng mga iba't ibang goods sa buong bansa. Jovi. Okay, maraming salamat, Gerard de la Peña.
Meanwhile, Senator Sherwin Gatchalian is proposing to implement a grace period for loan payments to public and private financial institutions. He suggests a 30-day grace period for loans, payments, rental fees, and credit card purchases due to banks and quasi-banks, financing and lending companies, as well as the GSIS, Pag-ibig, and SSS. Gatchalian says unpaid dues amid the enforced community quarantine should not incur interest, penalties, fees, or other charges. Persons with multiple loans should also be given his proposed minimum of 30-day grace period for every loan. We'll pause for a short break. Our special coverage on the Luzon quarantine will be right back. Welcome back. You are still watching the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radyo 5, and 1PH. Kakapasok lamang po na balita. Kumpirmadong tinamaan ng COVID-19 si Senador Coco Pimentel. At para po sa iba pang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Mean Los Baños. Mean, kamusta ang Senador? Sir Jovi, alam mo, ibinahagi sa pamamagitan ng isang text message ng Senator Coco Pimentel ang malungkot na balitang positibo siya sa sakit na COVID-19. Nagpa-test nitong nakaraang Biyernes, March 20, ang senador at lumabas daw late last night, March 24, yung resulta at sinabi nga na positibo siya at sa COVID-19. Simula nun daw, ang kwento niya sa kanyang mensahe sa atin, sa mga Senate reporters, simula daw nung huling araw ng sesyon nitong March 11, medyo nilimitahan na raw ni Senator Coco yung kanyang movement. Bagamat mukhang lumalabas-labas pa rin siya, ha. Sabi niya, sa ngayon daw, ang gagawin niya ay tatawagan niya at inaalala niya actually, Sir Jovi, lahat ng mga nakasalabuhan niya noong mga crucial days na yun na nasa Senado pa siya. Dahil alam naman natin yung huling araw ng mga sesyon, ang dami pang bumibisita sa mga senador, ang dami pumupunta sa session hall, so medyo marami-rami, safe to say, ha, ang kanyang malamang na nakasalamuha noong mga panahon na yon. Sabi naman ni Senator Pimentel, sumailalim siya sa self-quarantine upon the doctor's advice, consistent with the protocol, at pakiramdam naman daw niya sa awa ng Diyos, on the way to recovery na siya. Bagamat hindi niya sinabi sa kanyang statement kung ano ba yung simptomas na naramdaman niya o kung gaya ba ni Senator Mig Zubiri na asymptomatic o walang simptomas na naramdaman. Sa ngayon, Sir Jovi, humihiling ng panalangin ni Senator Coco Pimentel hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang may bahay na sikat na mag-give birth na o manganganak na sa kanilang unang baby girl
sa mga susunod na araw at nalulungkot sa Senator Coco dahil hindi niya masamahan yung kanyang may bahay sa mga panahong ito dahil syempre siya nga ay may sakit. Nagpapasalamat din ang senador sa mga frontline medical workers throughout the country, sabi niya, for putting their lives at risk on a daily basis to bring a halt to this pandemic. At sa huli, nagpaalala na lamang siya sa huli na sumunod sa mga protocol, sa mga regulasyon ng community quarantine measures, maghugas ng kamay, ayusin yung personal hygiene. Sabi niya, ito lang talaga yung paraan para malabanan itong sakit na to. Quote-unquote, sabi niya, I have faith that together we can overcome these challenging times. Please take care. Thank you and may God bless the Philippines. Yan yung kanyang mensahe, Sir Jovi. Okay, mayan yung we appreciate the fact na ang senador ay gumagawa ng sariling listahan para doon sa contact tracing pero para lang daw masigurado, may mga nagtatanong lang para naman daw malaman din nila kung pwede silang mag-isip ng kanilang susunod na gagawin. Nandun ba sa session last Monday si Senador Pimentel? Ay, wala siya. Itong special session, kasama siya dun sa, if I'm not mistaken, 8 senador na absent doon. More than 8. Kasama siya dun sa mga senador kasi 12 lang yung nakarating doon sa special session na yun. Kasama siya sa mga hindi dumalo sa special session noong Lunes. At nung tinanong nga natin siya, sabi niya sinabi na niya noon nag-undergo siya ng self-quarantine. Pero hindi pa niya alam that time. Sabi lang niya for safety measures, sabi niya protocol kasi nga nakahalubilo nila sila Senator Migs nung bago matapos yung sesyon. Again, to clarify, siya po ay naka-self-quarantine hanggang sa ngayon dahil nga nagpositibo na rin. Pero dahil nga merong sitwasyon doon sa kanyang pamilya, ay hindi pa muna siya umuwi o lumalapit sa kanyang pamilya lalo at mga anak or buntis yung kanyang asawa. Hindi lang malinaw sa akin ngayon, Sir Jovi. Marami pa kami tanong sa kanya pero so far hindi pa kasi sumasagot si Senator Coco sa ating messages. I could only imagine malamang marami kasing mga get well soon messages na dumadating ngayon kay Senator Coco. Kung paano ba yung kanyang self-quarantine, kung kagaya ba kay Senator Migs na nasa loob din ng bahay, nakahiwalay lang ng kwarto, o humiwalay talaga siya ng bahay dahil nga, di ba, very vulnerable yung kanyang asawa na buntis at mga anak na nga. Kasi nga hindi niya alam in the past, March 11, medyo matagal na yun, March 25 na ngayon, 'di ba? Ngayon lang niya nalaman na may COVID-19 siya. So hindi ko alam kung nagkaroon ba ng simptomas sa Senator Coco, kinutuban ba siya, kaya nag-quarantine siya agad o baka all this time medyo kasama niya yung wife niya. Hopefully hindi naman. So kaya ang hinihiling nga niya ng Dasal Center ay Sir Jovi, yung kaniyang may bahay na manganganak na in the days to come. Okay, may panghuli na lamang na tanong dahil alam naman, hindi naman lingid sa kaalaman ng ating mga mamamayan na nagpa-test ng karamihan sa mga senador. Meron pa ba sa kanilang naghihintay panong resulta o lahat sila ay masasabi nating all-in na at alam na nila at ito nga katulad na nangyari ay alam na rin ni Senator Pimentel yung status niya? Wala pa kaming nare-receive na results nung huling 7 senador na yung sabay-sabay sila sa loob ng opisina ni Senate President Soto. Ang alam ko kasi, ang sinasabi nilang test na ginawa sa kanila, yung isa, yung FDA approved na rin na mapili malalaman yung resulta. Lahat sila nag-negative doon. Pero yung sa test na nagagaling sa DOH, wala pa tayong nakukuhang resulta coming from them. Hindi natin alam kung na-receive na nila, wala pa, kaya binabalita sa media. But so far, si Senator Coco Pimentel yung pangalawa sa senador na nag-positive sa COVID-19. And we're not sure kung saan niya nakuha yan, kung sa Senado ba o sa labas. Okay. Maraming salamat, Mayan. Thank you. Tributes pour in as the Provincial Health Chief of Pampanga joins the country's latest casualties to COVID-19. Dr. Marcelo Hauchico succumbed to the coronavirus on Tuesday, concluding his personal and professional battle against the disease. In a Facebook post, his daughter Shella says they are still thankful they were able to receive their father's test results before he passed away. The Pampanga Health Chief previously served as a doctor in rural communities. As of 3 p.m. on Tuesday, Pampanga has recorded 3 confirmed cases and 1 death. It is not clear whether Hauchico is already part of the latest tally. Local farmers are scrambling to match the higher demand for agricultural goods amid the Luzon-wide enhanced community quarantine. Prices of vegetables and root crops from Region 3 increased at around 10 to 40 pesos per kilo this week.
Delivery issues due to checkpoints are still the biggest problem for farmers and buyers. In Nueva Ecija, local farmers admitted that their harvest this season might not be enough to match with the demands. The Department of Agriculture, however, promised to fix the delivery issues. They will also continue to monitor markets to avoid higher prices of agri products. Inulunsad po ng lokal na pamahalaan ng Pasig ang mobile palengke bilang sagot sa pagpapatupad ng social distancing. Layunin itong bawasan ang bilang ng mga lumalabas sa kanilang mga bahay para mamalengke. Ngayon ngay may umiiral na enhanced community quarantine. Nagbabalita tungkol dyan si Hannibal Talete. Maagang pumila si Benedict para mamili sa rorondang mobile palengke dito sa Rosemary Lane sa Pasig. Ito na ang ikalawang araw na iikot ang mobile palengke na layong bawasan ang dami ng mga mamimili sa Pasig Mega Market. Yung karne wala pong baboy. Ano yung mga napamili natin? Gulay, prutas. Sasapat daw ito sa loob ng 3 hanggang 4 na araw ang kanyang pinamiling gulay at prutas. Si Aling Jenny naman, medyo nakulangan sa pagbili ng bigas. 2 kilo lang kasi ang ibinebenta sa kada mamimili. Gulay, isda, bigas. Wala lang ang baboy. Good for how many days yung napamili niya? 3 to 4 days. Kailang yung bigas, tigda 2 kilo lang. Sa lalaki ng mga kasama ko, kulang naman yung 2 kilo for 3 days or 4 days, di ba? Sa kabila nito, nagpasalamat pa rin siya sa programa ng kanilang lungsod. Mas mura dito kasi yung dito sa may bagong ilog na palengking maliit, ang manok 200 eh. Dito 160 lang. So okay naman. Salamat kay Mayor Bico. Umaasa ang lokal na pamahalaan na makatutulong ang mobile palengke para lalo maobserbahan ang social distancing. Ngayong mahigpit na inoobserbahan ang enhanced community quarantine. Limitado lang kasi kada pamilya ang maaaring lumabas para bumili ng mga pangunahing pangangailangan. Makakaasa raw ang mga taga-Pasig na presyong palengke ang mga produktong mabibili sa mobile palengke. Kaninang madaling araw, inikutan natin ang mga palengke dito sa Pasig at kapansin-pansin, hindi na gaanong nagsisiksikan ang mga mamimili. Ngayong araw, iikot ang Pasig Mobile Palengke sa mga barangay ng Pineda, Kapitolyo, Bagong Ilog, San Miguel at Pinagbuhatan. Hannibal Talete, News 5. COVID-19 cases continue to rise across Europe and the Middle East. In France, authorities reported 240 new deaths due to the disease, raising the death toll to 1,100, while positive cases have reached the 22,000 mark. They are now the 5th country in the world to report more than 8,000 coronavirus deaths after Italy, China, Iran, and Spain. In the United Kingdom, around 250,000 volunteers are needed to help its health sector to address the pandemic. The Health Ministry is asking volunteers to help deliver medicines from pharmacies, driving patients to and from hospital appointments, and phoning people quarantined at home to check up on them. UK will also open a new temporary hospital next week in London to treat as many as 4,000 people. Meanwhile, in Turkey will stop exporting locally made face masks to prioritize their own health services. The government would seize factories if local producers did not agree to sell the masks to the health ministry. COVID-19 cases in Turkey is nearing to reach the 2,000 mark. More stories are coming your way. This is the special coverage of News 5, 1 News and 1PH and Radio 5. Stay with us.
You are still watching the special coverage of the coronavirus crisis of News 5 with Signal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Posible raw na artificial rise lang ang nangyayari sa pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa ating bansa. Yan ay ayon mismo kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Para po sa detalye na magbabalita po ng live si Maricel Halili. Maricel, any updates? Tama ka dyan, Jovi. Kanina nga nabanggit ni Health Undersecretary Rosette Vergere doon sa Laging Handa briefing na wag daw magugulat yung publiko kung bigla nating nakikita na tumataas yung bilang ng mga cases ng COVID-19. Kasi posible nga raw na artificial rise ito. Ibig sabihin, dahil nga doon sa ating limited capacity sa pagtetest whether positive sa COVID-19 or hindi yung isang kaso, nagkakaroon tayo ng backlog sa RITM at saka doon sa iba pa nating mga sub-national laboratories. Dahil dyan, ngayon lang natin kasi unti-unting napapalawak yung ating kakayahan para sa pag-e-exam at saka ngayon mas nagiging pulido na yung pagsasagawa ng proseso para dyan sa examination na yan. Kaya maaari daw na yung mga lumalabas na cases ngayon hindi na timely. Kumbaga, maaaring naipon na ito. Noon pa ito na kaso, kaya lang ngayon lang kasi dumadating yung resulta, kaya ngayon lang na isasama doon sa listahan ng mga COVID-19 na positive cases natin. Kaya niya sinabing posibleng artificial rise ito. Jovi? Maricel, doon sa kanyang interview kanina, doon sa katatapos labang na briefing na yon ay parang gusto niya i-tweak yung sinasabi niyang peak at saka yung mga figures na binigay niya base doon sa WHO na assessment. Meron bang substantial doon na mga figures na sinabi ang USEC? Ang sabi kanina ni Yusek Vergere, Jovi, ang tansya daw kasi posible na marating natin yung peak nitong COVID-19 cases sa Pilipinas probably in 2 to 3 months. Pero ito ay estimate lang naman. Sa ngayon daw kasi nagsasagawa pa raw sila ng mas malalim na pag-aaral. Kasi ito namang sinasabi na estimate na peak na in 2 to 3 months, yan ay kung walang gagawing hakbang ang pamahalaan at papabayaan na lang na kumalat yung COVID-19. But as we can see, meron naman din ginagawang hakbang ang gobyerno. Bagamat merong mga kakulangan, meron tayong ipinapatupad na mga paraan para mapigil yung spread ng COVID-19. Nandiyan na nga yung enhanced community quarantine, pagkakaroon ng social distancing para nga hindi magkaroon ng hawaan yung mga tao. So kapag naging successful ito, posible na hindi naman tayo umabot dun sa tinatawag nila na peak ng pagdami o numero ng COVID-19. And sana nga ma-achieve natin yun na hindi tayo umabot doon sa peak. Kaya patuloy daw yung pag-aaral ngayon ng DOH because doon sa mga previous na interview ni Yusek Vergere, nabanggit din niya na kasi posible nga daw na umabot pa ng 75,000 cases yung COVID-19 dito sa Pilipinas. Yan na yung sinasabi nilang posibleng peak kapag hindi natin napigilan dahil ang bawat isang COVID-19 positive maaaring makahawa ng 2 hanggang 3 tao. So kung yan ang pagbabasihan, aabot sa ganung numero. So ito yung tinatry natin na pigilan para hindi na mangyari. O sana nga hindi yan na mangyari, Mase. Pero bakit kaya hindi pa rin aprobado yung pagsasagawa ng testing sa ibang mga lugar tulad nga sa Marikina? Oo, kasama rin ako dun sa mga nagtataka kasi alam mo naman, Jovi, di ba, tubong Marikina. So gusto ko rin, meron talaga na laboratory test doon, area sa Marikina. Pero ang paliwanag kasi ng Department of Health kanina, hindi naman sa ayaw nilang aprobahan yung laboratory ng Marikina. It's just that responsibilidad din kasi ng Department of Health na tiyakin na talagang epektibo at saka kumbaga makakapagbigay ng tamang resulta yung proseso na gagawin sa bawat syudad. Kaya meron daw silang requirements na hinihingi bago mag-aproba ng mga laboratory centers na katulad ng sa Marikina. Once na na-meet yung mga requirements na yon at once na nakapasa sila doon sa pagsusuri ng DOH, bibigyan naman talaga sila ng permiso na mag-operate. It's just that sa ngayon, kailangan lang daw tiyakin na kumbaga accurate, yung accuracy ng magiging resulta kapag binigyan na ng go signal na mag-operate yung laboratory center sa Marikina.
Maricel, kasama rin ba sa laging handa o kasama? Nakita natin kayo na kasama doon sa laging handa press briefing si Manila Mayor Isko Moreno, no? So meron ba siyang mga bagong sinabi na inilalatag niyang plano doon sa Maynila laban sa COVID-19? Jovi, kanina natanong si Manila Mayor Isko Moreno kung ano yung plano niya once na nagkaroon ng, wag naman pero kung magkaroon kumbaga ng malakihan na spread ng COVID-19 dyan sa Manila. Ang sinasabi niya, kapag umabot sa ganong senaryo, ang plano nila, yung Santa Ana Hospital daw, tatanggalin lahat ng ibang pasyente dyan na may ibang kaso. Kumbaga, gagawin siyang concentrated doon sa mga COVID-19 cases para nakakonsentrate lahat doon. Meron na rin daw siya, ngayon, kung hindi daw sapat yung facility na yon, kinausap din daw niya yung mga school heads, mga school administrator, na kapag umabot talaga, worst comes to worst, no? Baka pwedeng payagan yung mga silid-aralan sa mga school na gawing quarantine area. So far, naaprubahan naman daw ito na yun yung kanilang next step kapag hindi umubrat, nagkasya doon sa Santa Ana Hospital, yung ilang mga silid, nasa approximately 5,000 rooms daw yan, na pwede nilang gawing quarantine area para doon sa may mga mild symptoms. Kasi ang problema daw sa Manila, yung nakatira sa isang maliit na bahay, inaabot daw ng 2 hanggang 3 pamilya. So hindi mo talaga maiiwasan na magkaroon talaga ng hawaan dahil nga magkakadikit sila. So kapag may mga mild symptoms, para maagapan, kumbaga putulin yung pagkalat, ilipat na agad doon sa quarantine area. Kaya ngayon pa lang daw, namimili na sila ng mga unan, mga kumot, yung mga possible higaan kapag napunta sa punto na yan. Jovi? Okay, maraming salamat, Maricel Halili. Aminado naman po mga pulis at kawani ng barangay na nangangamba sila sa sariling kalusugan ngayong panahon nga ng COVID-19. Sa kabila po nito, tuloy lamang daw sa pagbabantay ng border at checkpoints para sa ikabubuti ng lahat. Nagbabalita si Justine Punsalan. Hindi lang mga doktor at health workers ang itinuturing na frontliners ngayong panahon ng COVID-19. Kabilang din sa kanila ang mga pulis at kawani ng barangay na nagbabantay sa mga border. Nangangamba rin sila sa sariling kalusugan lalo't bulag sila kung sino sa kanila nakakausap at nakakasalamuha ang posibleng tinamaan na ng COVID-19. It's very exhausting, no? Tiring, and yung yung mental mental torture niya na at baka mamaya ikaw din yung mahawaan being at the front line. Sanay naman kami sa ganito. But ito nga lang kasi is hindi natin, ang pagkakaiba lang, hindi namin nakikita sinong kalaban eh. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang trabaho. Talagang matatapang ang pulis natin. Nakita mo, nandiyan sa kalsada, nakita mo, nagpapatupad pa rin ng batas, nakita mo, halos lahat ng ikutin mo dyan, makikita mo yung pulis nagtatrabaho, hindi sila takot. Siyempre, nag-iingat lang din kami, no? At hindi namin pwedeng sabihin, baka mahawa kami, hindi na ako magtatrabaho. No. Hindi ka nagpulis para sa pansarili mo. Nagpulis ka para maglingkod. Kaya naman tinitiyak ng pamunuan ng Manila Police District na kumpleto sa gamit ang mga pulis bago sumabak sa pagbabantay sa mga border ng lungsod at sa pag-iikot sa mga residential area. Pero hindi rin maiiwasan na may mga pasaway silang paulit-ulit ng nasisita. Doon sa checkpoints natin, magagalit pa sila. Bakit daw natin sila inaanuhan or bakit pa natin sila ini-strictuhan? Yung iba naman magsisinungaling sila, di ba? Magano sila, mamamasyal lang, may pupuntahan lang sa kaibigan. Pati sa mga kulungan sa mga police stations, aminado silang pahirapan ng pagpapatupad ng social distancing. Minabuti na hindi isama sa mga kulungan ang mga bagong huli. Bawal na rin muna ang malapitang pagdalaw. At kung puno na ang kulungan, pwedeng dalhin ng iba sa mga police community precinct na may sariling selda. Pagod, puyat, talagang ganun, public servant. Kailangan. Para sa mga pamilya rin namin, para sa buong barangay namin, kailangan namin gawin. Bilang tugon sa pagpapanatili ng kanilang kalusugan, binibigyan na rin ng vitamin supply ang mga pulis para mapalakas ang kanilang resistensya. Justine Punsalang, News 5.
Former Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle will lead the Healing Rosary for the World live from Rome. The event will happen at the Pontificio Colegio Filipino at 9 p.m. and will be live streamed on Facebook. It is one of the Catholic Church's efforts to stop the spread of COVID-19. Prior to the healing prayer, the Catholic Bishops' Conference of the Philippines affirmed its participation in the call of Pope Francis to join in the Lord's Prayer in response to the pandemic. Smart Communications partners with the country's top OPM artists to raise funds for COVID-19 frontliners. They will launch the Smart Music Live online sessions, a series of live online shows on Facebook. It will run for 8 weeks. Partner bands include Moonstar 88, Six Cycle Mind, Pedicab, Grace Note, Banda ni Cleggy, Imago, and Ultra Combo. The Smart Music Live online session is also set to unveil more performances to pay tribute to our health workers. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Joey Francisco. We are One News.